karon pagsaksi sa unang pagbukas sa photography and art exhibit nga makita mismo dinhi sa Balay Amoy. Nagpahigayon sa pagbukas og photography and art exhibit sa Balay Amoy pinaagi sa Dapitana, The Role of Women in Shaping Dapitan nga giorganisar sa kagamhanang lokal sa Dapitan, Marso 20 ng tuig 2023. Ang seremonya gihimo sa usa ka ribbon cutting nga gipangunahan nila Mayor Seth Frederick Halusos, Kat Oyehera Amoy, City Administrator Attorney Amalo Atumapon Monroyo, visual artist nga sila Toti Serda o Fulfrido Opimaria Jr. nga maoy nahimong pinasidunggang mga bisita. Makita ang mga maanindot nga obrang nga gigama nila Dr. Adeline, Roland Aquilar, Yudisa Lapot o Kenneth Robles. Makita usab ang gigama ni Ms. G. Gida Elomba, isip usa ka digital artist o mga koleksyon nila Kat Amoy o sa Amoy Clan. Gipasundayag usab ang kuha sa mga local photographers nila Mark Putot, Clark Lawrence Discaliar, Adrian Racho o Alvin Francis Suico sa Adventurins. Sa misahe ni Mayor Bolet Halusos, siya mapasalamaton sa tanang ambag sa mga kababayenan kung unsa man ang estado sa Dapitan karon sa katilingban o sa komunidad. Gihatagan usab niya og paghandom ang pagpuyo sa Dapitan ni Rizal kauban ni Josephine Bracken nga dugang pa ni Halusos nga karong administrasyon nagtutok kini sa mga kabili ni Rizal. When Jose Rizal was exiled in Dapitan, he was a fighter, no? A more aggressive kind of person. And when he was exiled here in Dapitan and he met the beautiful Josephine Bracken, it really made a mark on his life, because if you look at the journals or the stories about Rizal here in Dapitan and how he mellowed down, no? In fact, it made it seem like he was already with his faith of what was going to happen, no? And I think that had a lot to do because Josephine was here to soften the blow, to soften the imprisonment, no? But him himself doesn't even call it an imprisonment. In fact, this was one of the best times in his life. According to our historians, when he was here, no, talagang he treasured the time here in Dapitan, and he was more of a calmer Jose Rizal. No, talagang he really made an or Josephine really made an impact. So parang ganun din yan sa mga kababaihan natin na Dapitanons, no, how much you have impacted the names that Kat mentioned a while ago, mga Dapitanons that had made a mark not only here in the province but in the country or Dapitan in itself. No, so talagang importante that we spend time to celebrate all the inspiration that they have given, the contributions that they have given to Dapitan and to everyone else. No. Sa pagkighinabi sa City Information Division nila Sir Doug Fimaria, nga nahimong inspirasyon ang ilang mga idolo. Bata pa, hilig na nila ang magpintura. Sa mga artworks ko, ang inspirasyon ko siyempre unang-una pamilya. Pero bago pa yon, kaya ako nahilig magpinta, ang inspirasyon ko yung mga old masters. Na kasi nga, umpisa pa lang wala pagkabata, gusto ko nang maging artist. Siyempre, doon ako tumingin sa mga masters. Sila ang inspirasyon ko, Dana. Talagang masasabi natin. Kasi nag-start meron kang idol. Idol, Dana. So, doon ka nakakuha ng gana. Doon ka nagkakaroon ng perseverance and para ituloy yung gusto mo. And then, pag nandoon ka na, dahil doon sa inspirasyon na yun, nakaka-create ka na ng sarili mo identity to that. Sa akin, yung mga inspiration ko nag-start yan doon sa mga local masters natin. Yes. And then, nung pumasok yung internet, and ano, nagkaroon na ng influence then from outside, which is hindi naman masama. We just need to learn how to filter kung ano yung makikita natin. Pero at the end of the day, as an artist, kailangan pag nag-create ka, kailangan laging may purpose. Kailangan lagi ka mayroong narrative, may istorya ka dapat. Hindi pwede na gumawa ka tapos hindi mo siya maikwento. Yung narrative kasi ng gawa natin, yun yung kaluluwa ng gumawa. Kahit hindi mo sabihin kung ano yun, siya na mismo yung magsasalita. Kailangan may purpose lagi. May purpose lang.
Naglingaw ang mga bisita pinaagi sa Art Jam, diin si Mayor Halosos ang unang misalang sa pagpintura, nga gisundan sa duha ka visual artist sila of Maria ug Serda ug sa uban pang artist kundi usa kini ka hiniusang paningkamot aron mamahimong halandumon nga artwork ug makahuluganon nga panghitabo. Nasayran nga magpahigayon ang kagamhanang lokal ug summer workshop alang sa mga bata aron mas mapalambo pa ang ilang talento. Gikan sa City Information Division, GIMS alang sa dapitan karon.